Paano ba magsimula ng isang Herbalife business? Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Our family owns this Herbalife business. So yung Herbalife business ko namin is 1 to 2 years na. So 1.5 year na. Meron kaming dalawang branches. Yung isa nasa San Jose, Balanga, Bataan. So ito naman yung store na to, Tenehero, Balanga, Bataan siya. So yung Herbalife, target niya talaga is yung para maging healthy yung lifestyle ng mga tao. So, lahat po target niya, since yung Herbalife naman na to is pampa-improve lang din po ng healthy lifestyle. So, yung mga products ng Herbalife, iba-iba siya. Meron kaming mga shake, protein shakes, tulad nito, Herbal Aloe. Meron din siyang different flavors. May original and mandarin flavor siya. So, meron din kaming teas. So, ito yun. Para sa digestion naman. And then, protein shake. And, Formula 1 sport. Para sa mga mahilig din mag-sport. So, additional siya para maging pampalakas din po. So, since yung mom ko talaga yung nagtayo ng business na to, nag-start siya siguro 100,000 po. And before pa siya magtayo nito, meron pang kailangan na pagdaanan na training sa Olonga po. So, hindi pwedeng basta-basta lang magtayo ng ganitong store or yung ganitong business kasi kailangan mo pang mag-training para sa procedures and para sa mga kaalaman. Distributor ng Herbalife, kailangan niyo pong mag-training sa kung saan may malapit na training center for Herbalife po. So, dito sa Herbalife, pwede kayong mag-member. So, yung member starts at 2,000 plus po. And then, yung kasama naman dun sa membership fee, included na yung mga products na yun. Merong 10 sachets ng shake, Herbalife shake, and then meron din free bags. Meron din naman kaming mga sessions. So, meron 150 per session, 10 sessions yon. Once na mabuo mo yung 10 sessions, may additional 1. So, bali 11 siya. 11 sessions. So, before mag-program sa amin yung mga members or kahit non-members, i-weigh muna namin sila. Titignan namin yung visceral fat, body water percentage, BMR, muscle mass, and metabolic age para makita natin kung ano yung physical nila. So, once meron kayong target na weight, either ilulus nyo yun or i-weigh nyo, pwede naman din po. So, kung gusto nyo mag-lose, 1 shake po kasi is equivalent na siya to 1 meal. So, ang pwede nyo gawin, morning, pwede kayong mag-breakfast ng meal, lunch, and then dinner, shake lang. Kung gusto niyo pumayat, wala kayong ibang i-intake kundi yung shake lang. And then, kung gusto niyo naman magpataba, mag-shake kayo plus 1 meal. So, yung mga session na sinasabi ko is, for example, busy ka na and hindi ka naman everyday hindi ka naman makakapag-shake everyday ng sarili mo lang, pwede kayong pumunta sa Herbalife Center. Ito yun, Nutri-Leaf Center yung tawag namin dito.
So, if busy ka na, punta ka na lang and may mag-shake para sa'yo. So, yung included sa isang session, isang shake, isang Herbalife aloe, ilalagay siya sa maliit na lagyanan, and then, magtitirin kayo ng 1 cup. So, 150 siya. Tips para sa mga gustong magtayo ng ganitong type ng business, make sure lang na yung itatayo yung business is yung gusto niya talaga, and yung alam niyo na kahit kayo, magustuhin or mamahalin niyo yung business na yun. Pwede kayong mag-inquire sa Herbalife Philippines po, and then pwede rin kayong pwede niyong sabayan to na while nag-session or naggagawa kayo ng program. Minsan kasi nag-i-induct kami ng Zumba class, para sa mga lahat ng nagtitik, for example, sa umaga or sa gabi. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!